Asam. Kuha mo daw yung pagluto niya. Nakaon na yan. Ilan na yung ano? Ilan pa itlog dyan? 8. Basag na yung isa. Hindi ilagay mo. Ay. Wala sisira yan. Panghalo lang naman ng itlog, babasagin ko Gusto lang. yan sa kanya nakatapat. It's cute. Dito lang vlog, dito lang. Mapunta ka doon mamaya. Papalitan natin yung ketchup. Okay na siya mga kapas. Lapit na. May alam akong lugar. Halika na't ating puntahan. Ay, ka. Doon yung kabilang tent. Dito kami kumakain. Tapos ito yung isa pang tent. Bali 3 yung tent naming dala. Tapos mamaya na kami magluluto ng pagkain. And then try namin maglakad-lakad doon isang para makita niyo yung mga tanawin doon. Ayun. May nare-receive kaming frequency doon sa radyo. Kung maririnig nyo guys. Tapos yun lang. Kailangan pala meron kayong off lotion kapag kayo pupunta sa ganito. Kasi kahit may screen yung ano namin. May screen yung tent namin. Medyo parang may mga insect pa rin talaga na nakakapasok. Yung mga sobrang liliit nakakapasok pa rin sila. Talagang mayroon eh. Ayan na, tulad nito mayroon dito. Ayan na. Dito, yung tubig sa kanya. Mamaya na sana gagamitin ko pa yung tubig. Diyan mo na muna. Hindi ako nakakain pag nauhaw na. Raset. Dapat pala nakasapatos. Guys, nandito kami ngayon sa labas ng tent. Nagbibihis daw si Samuel.
Andito kami sa kabilang part. Maganda rin dun sa kabila. Ayun, yung kabilang side. Kaso medyo malaki yung alo ng konti dun. Hindi pwede kay Vlad. So, mas okay na dito. Pantay lang yung, ayun, pantay. Tsaka solo namin yung lugar. Ayun. Solo namin dito sa kabilang side dahil yung mga naglagay ng tent, andun sila lahat, oh. Ayun yung mga daming tent. Ayun, zoom natin. Ayan. Ayan. Tapos yun, kung maririnig nyo maingay yung radyo, may dala kaming two-way radio dito. Para maradyohan namin yung aming bangkero. Ayan. So ito si ate sa magsasay. Dapat mag-ano ka ng mag-ano ka ng video ka. Hanap tayo ng lugar na mapapaglayasan. Ayun guys, dito kami sa Sandbar ngayon, sa kabilang side. Ayan. Ito si ate sa naglalakad. Ayun si Vlad. Ayan, tayo. Lakad-lakad tayo dito. Tignan natin yung, explore natin yung kabilang side nitong island. Vlad, dito ka Vlad, dali ka. Tabi kayo ni Vlad, pa-picture kayo. Vlad, bilis. Vlad. Vlad, okay. Let's go. Patayo na. Patayo. Sabi ni Daddy Cogs, marami daw bat dito. Tingnan natin kung asan yung mga bats. Yan, naglakad kami dito guys. Tapos andun yung mga bangka. Yan, dyan nagdadak yung mga bangka, yung mga bumababa. Galing dun sa kabila, sa Mambungalon. Ay, dun yata yung Mambugalan guys. So, hindi ko alam kung ito or yun. Nalilito ako. Ito yata yung Mambungalan. Ang dami man tao. Kaya nga, titingin din sila ng bat eh. So tayo, titingin tayo ng bat. Dito sa beach. Maganda rin maligo dito, ano? Kaso malalim nga doon, sabi ni daddy mo. Daming bats. Ay, ando sila sa puno. Ayun o, mga nakasabit sila o. Ayan o. Dito o, ayan o, nakasabit sila sa puno.
nakasabit sa puno yung mga bats. Tapos lumilipad-lipad sila guys. Ayan. Ito, pabalik na kami doon sa aming tent. So, swimming na muna kami. Dahil malapit na kami umuwi na kami mamayang 2 p.m. Ayan. So, nakikita natin doon yung isang, Apo din siguro yun. Pero, pasensya na guys, hindi ko kasi masyado pang kabisado. Unang layas namin ito eh. Unang vlog na may layas. So, sobrang layo. Ayan, tignan natin. Ayan yung bangka ng Coast Guard. Tapos, may mga bumababa at may mga pauwi na rin. Kasi Friday pa yung iba yata dito eh. Friday, nandito na sila. Tapos yung iba naman kahapon, katulad namin. Tapos ngayong umaga rin sila umuwi. Kami naman mamayang 2 p.m. na. Ayun yung bangka. Bangka naming blue. Ayun. Yung bangka natin. Iniwanan ni Kuya dyan. Tapos ayun guys, pabalik na kami dun. Ay, ba yan? Buti na lang nakatalikod yung camera, hindi ako nakita. Muntik na ako matisod. Ayan, daming bangka, di ba? So, ayan, pabalik na tayo dun. Dito na tayo daan, mas masyadong tao. Kasi kung mapapansin nyo, maraming naka-tent. Kasi tent lang naman talaga yung ano mo dito pag natutulog ka, di ba? Ano naman, may invisible kang bahay. Hindi, tsaka walang bang cottage. Wala pa talaga siyang cottage. Talagang island lang siya. Na kailangan mo lang talaga mag-set up ng tent. Magdala ka lang ng pagkain. Ayan, solve ka na. Yung paa natin. Ayun, pabalik na kami doon sa aming tent. Ito yung makikita natin pagpapunta sa aming tent. And low-bat na po tayo. Malapit na akong lobat. Sana naman marami tayong nakuhaan dito. Paglakad tayo dito sa kabilang side at doon sa kabilang side. Tapos dito, yan lang naman, maliit lang tong island na to. So, ma-lunch na din kami ng inihaw na fish. Anong tudingan yata yung isdang yun? Tulingan, sariwa pati siya. Bagong huli yun eh. Pinagdaan sa amin, bagong huli pa siya. So, masarap, maganda talaga yung isda. Tingnan natin. Tayo or makain? Hindi, wala pa. Kain pa sila eh. May dala rin kami yung sarili namin. Kaya iiwan ko na ito doon. Ako rin lang sabi. Ayun si Vlad, oh. Ingay ni Vlad. Vlad, bakit ang ingay mo? Ha? Ang ganda ng paligid. Ayun. Ikot natin ng konti ang camera. Ayun. Ayun sila. Yun yung harapan ng island. So, dito kami sa likod. Ayan. Kasi solo namin yung lugar. Kami lang yung may tent dito. Oh. Diba? Hi, Vlad. Dahil ko kasi alam, di ba may sulog sila? Mamaya, uwi na kami, Akala ko, guys. hihila na, hanggang ilalim. Kaya nagluluto sila ng Ha? isda. Kaya nga, sabi ko sa iyo, May dala yun kami. nga yan, dalawang yan, akala ko wala pa. Tinry ko na lang hilahin, yun din yung bigat. May gamit pa doon. Yan, lalagay na namin sa bangka yung mga gamit. Pauwi na kami.